Kaya pa oras kabalen. Kaya daming mabilog ang pwersa ng GNN TV44, pagbiela rin makapanahon at lokal na istoryang dapat yung abalo, kapamilataning garantisado, kompleto ang pambalansing informasyon. O rin ipurang balitang may kalap ngayon Huwebes, October 2, 2025. Yaku po'y Benny Ginto at iti in News Force, Pampanga. Binuel tayang pakibat i-DBM Yusek Libiran laban king malisyoso kanong post king meto nga vlogger dikil ka rin red plate vehicles king meto nga hotel king Clark ay report. Pinabulaanan ni Department of Budget and Management o DBM Undersecretary Gades Libiran ang isang post ng Ajarn Chris Vlog na ipinakita ang mga red plate vehicles na nakapark sa isang hotel sa Clark. Ang caption ng vlogger, Clark Casino Parking puno ng red plates. Ayon kay Libiran, ang mga sasakyan ay pag-aari ng mga kawani ng pamahalaan na dumalo sa New Government Procurement Act o NGPA caravan sa Clark, isang lehitimong pagsasanay na inorganisa ng Association of Local Budget Officers o ALBO Region 3, isang pribadong asosasyon. Nilinaw niya na ang DBM Regional Office 3 ay hindi ang nag-organisa ng venue at logistics, kundi tanging nagbigay lamang ng mga resource persons para sa mga sesyon. Ayon kay Libiran, this was a formal training, not a junket, kung saan iginiit din na ang Widas Hotel ang pinili ng ALBO na matagal nang ginagamit para sa mga seminar at walang aktibong casino operations noong isinasagawa ang aktibidad. Dagdag pa niya, ang NGPA Caravan ay bahagi ng pambansang programa upang tiyakin na ang paggastos ng pondo ng bayan ay alinsunod sa batas, tama at epektibo. Nananawagan si Libiran sa naturang vlogger na bawiin o linawin ang kanyang post at humingi ng paumanhin sa mga kawani at institusyong naapektuhan. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Reng Parulta, Pampanga, malyari na lang manikuang Philippine National Standards o PNS na anuyapin iti ay report. Malyari ng manikwang Philippine National Standards o PNS, Reng Parula Gawang Pampanga. Kaiba ng inanunsyo ng Department of Trade and Industry o DTI Pampanga, ing asahan na launching na niti king daratang nga October 13, 2025 king siyudad ng San Fernando. Agpangkang Elenita Ordonio, Provincial Director ng DTI Pampanga, kapag nasaning amanwang inisyatibo, ing lakwas pang itas, ing kalidad at kasiguraduan king kaligtasan darem produktong parul amaluwat ng simbolo ning Pasko at tradisyon dareng Kapampangan. For your information, magkakaroon na po ng Philippine National Standard yung ating mga lantern, parol. No, for the longest time, wala pong national standard sa parol. So on October 13, i-launch po yung Philippine National Standard ng lantern. Also, we're inviting our parol makers coming from the three na mga provinces po ng Central Luzon who are manufacturing parol. So, So malaki pong event yun. Kasi nga yung ating parol, we cannot export them kasi nga wala silang standard. But then this time, medyo maluwag-luwag na if ever na maraming exporters, mga importers ng parol. So we can really vouch for our lanterns. Ing Bureau of Philippine Standards o BPS kaya duwangan ng UL Standards and Engagement ing manimuna king aktibidad. Layo na niting iisplika at ipakala ting ulaganing PNS para kareng parol, partikular na king pisasabyan ning pamagpatibe king kalidad ning produkto at proteksyon dareng consumer. Dagdag na pang Ordonyo, maragulyang sao ping mikapamantayan o standards bang lakos pang akilala ring parol dareng Pampanga king kilub at kiluwal na ning bansa bilang dekalidad at ligtas a produkto. In Pampanga, ing teguryang lantern capital of the Philippines, uli ning tradisyong parol making at syempre, ing ligligan parol, abida, king mabilog a bansa. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susunod. Pera ngalanan na ng siyudad San Fernando, reng aguman, individual ameging maragulambag king turismo ay ni report.
Nangangalan ning syudad ning San Fernando kapamilatan ning Tourism and Investment Promotion Office reng migit king 160 a individual, grupo at organisasyon amemyem maragulay ambag king panyulong ning turismo ning syudad. Pesinayan niya ang Tourism Star Awards 2025 king Mini Convention Center king Heroes Hall. Nung nuka rin, dinakilaketi ring parangal king siyama kategorya bilang pa magkilala king gelingan, inobasyon at serbisyo karas king sektor ning turismo. I'd like to warmly welcome everyone to our annual Tourism Star Awards in the city of San Fernando, Pampanga, the home of the giant lanterns and one of the best places to go for Christmas in the entire world. Dakal pong salamat at mabuhay po tayong lahat. Kapag nasaning programa, ing ibalaos lang kilalanan at pasalamatan. Reng kayadwangan na sasahop, bang itas pa ing kalidad ning San Fernando bilang meto nga premier destination king mabilog a bansa. Nais kong ipaabot ang aking taus-pusong pagbati at pagsaludo sa mahigit 160 awardees ng City of San Fernando Tourism Star Awards 2025. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force, Pampanga. Balitang tutu king Balen, susuyo. Atin pa mga paling balita king pamagbalik ning News Force, Pampanga. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.
Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para maayonize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hindi pa rin balitang dapat tamong tutukan. Kaya katana laman silipan, reng artworks na rin kabalen artist, iba't king Tarlac, king Obra Art, exhibit king Clark International Airport. Ay ning balita. Kule, creativity at kultura ing bumungad karang travelers at guests ning Clark International Airport king pamagbalik ning obra. Meto nga art exhibit abida la ring 24 artworks ibat kareng 8 Tarlakenyo artist. Ing exhibit penimuna niya ning Clark International Airport kaya duwangan ning A&B events bilang showcase ning world-class talent dareng artist ibat king Tarlac. Penimuna ning ribbon cutting dina Lipad Corporation President and CEO Noel Manangkil, Pampanga Press Club President at SIAC Director Noel Tulabot at A&B Events Benny Lee Bondo. Kaya be mismo, reng artist amemye bie king obra. At chulaketi reng masters ning Tarlac, Crisanto Aquino, Sunny Fernando, John Melvin Garcia, Kenneth Garcia, Judeo Herrera, Kenneth Leo Pamlas, Fernando Ramos Jr. at John Michael Ramos. Pasalamat lareng artist, king lugod at masabal ning Clark International Airport at ning probinsya ning Tarlac. Importante po kasi usually po rin artworks kakakita lamang po king galleries. Na rin manakit mo po rin ang enthusiast talaga. Then common people po tao daw man po kakakita. Margol pong bagay na yung ordinaryong mapalyaring biyahero, milabas sa kin. Ay daw rin po rin artworks. Kasi yung sining po, parte niya po ng kultura ng tao. Nung alaya po yung sining, life is boring. Maraming salamat po sa bumubuo po ng Clark International Airport po, sa management, sa government po ng Tarlac City, sa opportunity po na binigay niyo po sa amin. King exhibit, akit nung makananuya sa salamin ning balang obra, king Filipino identity, resilience at creativity. Para kareng daralan king Clark Domestic Terminal, instant art gallery na, ing karelang travel experience. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Kaya katamong pakibaluan ng bilining panahon king lalawigan, kilom ng 24 oras. Ing babante na Tropical Storm Paulo, may kalumne king Philippine Area of Responsibility at yung dayong 705 kilometers east of Infanta, Quezon. Amag dalang sika na hangin na 65 kilometers hanggang 80 kilometers per hour. Papuntaya king direksyon na west-northwestward king bilis sa 20 kilometers per hour. Ating posibilidad ang maglandfall niya iti bukas sabak king bandang Isabela. Asahan ng mga sika na pamanuran at angin king maragula parte ng Luzon, pauli ng bagyong Paulo. Kabalen maging parti kakimpa magbalita ketiking News Force Pampanga na anumang kaganapan, isyo o reklamo king kayo lugal, panyari mong ikwento isumbong kapamilatan na rin numerong mayakit king kayo screen. Panyari mo namang mag-post
aking kaming Facebook account. 84 days na mo, bayo datang Pasko, inyay kayong mahilig kayong musika, siguraduhan nyo na mawala ka rin listahan na rin patigtigyo ng kantang pamasko. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng GNN TV 44, nga dinan kayong mata sa kalidad ng lokal pa magbalita bilang panatang serbisyo pa rin sa mga Kapampangan. Ahel menu lang ining Webis, remekala pa istorya, ketikim probinsya. Yako po'y Beniginto at iti in News Force, Pampanga. Balitang tuto, Valer Susunod. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.